kayo ah. Malalas gusto. Jack like. Ibut mo na ako city. Ay. Kiss nila ko. Nila ko kagila ko. No problem. Wala. No. Wala. Otek ko bari ko niya. Masing. Ay panayat ko dali. Otek no. Hoy, jangan kita, guys. Hoy, jangan kita. Mga kita ka, boss. Kalagan sila. Grabe. Oh, yan boy, para makaliya boy. Stop sama ulit. Orang kesini tambah. Salam. Ya. Siap. Salamin. So let's go mga kawaray. Let's go. Let's go. Ano, hakot na. Nakahuli na. Kaya hakot na. Wala na nalim po to. Wala doon sinila. So yung mga kawaray, kada na labay na hasarit. So nagkakalo kayo. Nakaulang ko nung sira mo di yan. Ako pa sir sa vlog para makapi. So yan mga kawaray, sunset diyan sa Walbuwal. Okay sir. So mauli na kita kay kulop na. Nag-evacuate kit kanina mga kawaray. So yan, shout out sa mga kawaray nun. Tara sa mga naruyag mag-bakasyon. Yan sa naruyag kawaray tulad sa Walbuwal. So kumaising natin mga kawaray. Yan, siyempre mauli na kit kay kulop na. So wala pa kabungin si Dabdi. Nabili sa tindahan. So ayan mga kawaray, dito lang sa Walbuwal. Kabay sa ano. Yan siyempre ang tabok mga kawaray, kahayagan. So mga kawaray, thank you for watching and don't forget to subscribe my YouTube channel Winner Vlog and follow sa aking Facebook. Si Kawaray. Thank you, God bless.